Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mattias. Taong 1970, Baybay, Leyte. Marami ang nagsasabing isang alamat lang ang tungkol sa mga kinara. Mga uri ng nilalang nakawangis ng tao na may mga pakpak na kahalintulad ng sa mga aswang. Yung ilang mga taong nakakita nito, sinasabing anghel ang mga ito, pero para kay Mattias, hindi yun totoo. Paano naman niya ito nasiguro? Yun ay dahil sa kanyang lolo na nakatagpo mismo ng isang kinara. Base sa salaysay nito, hindi mga dyablo ang mga nilalang na yan. Isa silang lahi ng mas maunlad na tao na may malalim na aral pagdating sa panggagamot at mga medisina laban sa karamdamang alam nating walang lunas. Katunayan, ang mga kinara ang nagligtas sa buhay niya. May hirap man yung paniwalaan pero paulit-ulit na sinasabi ng lolo niya na yon ay totoo. Hindi naman ito pinagdudahan ni Mattias. Gawa ng 3 taon ang nakaraan bago sumapit ang kasalukuyang taong ito. Literal na baldado ang matanda. Hirap na hirap itong kumilos, tapos paugod-ugod na rin ito kung maglakad. Hindi rin yung nilulubayan ng ubot sipon at araw-araw itong nagsusuka ng dugo. Kokonti na lang din ang pagkaing ipinapasok nito sa sistema, indikasyon ng nalalapit nitong pagpapahinga. Dahil sa ganoong pangyayari, inakala ng mga magulang niya na mawawala na ang matanda. Ngunit dumating ang isang araw, bigla na lamang itong nawala. Isang buwan nang lumipas, nagulat na lamang sila nang bumalik ito na may malakas ng pangangatawan. Akala nga nila noong una, hindi yun ang lolo nila. Subalit nang tanungin nila ito ukol sa kanilang pamilya, nakakagulat na alam nito ang lahat. Hindi rin nagbago ang pag-uugali nito hanggang sa dito na nga nila napatunayan na yun nga ang kadugo nilang nawawala. Sa halip na questionin naman ito ng tatay niya, pinili na lang nitong unawain ang ginawa ng lolo niya. Dagdag pa ni Mattias na, sa kanilang lahat, tanging siya lang ang pinili nitong bahagian ng tungkol sa mga kinara. Apo, gusto mo silang makita, hindi ba? Mamayang gabi, lumabas ka ng bahay. Siguraduhin mong eksaktong 12:00 ng hating gabi nandito ka na. Maghihintay ako sa'yo. Sabay natin silang sasalubungin. Nang marinig naman ni Mattias ang sinabi nito, agad naman siyang nagtaka. Gawa ng, bakit sa dinami-dami ng oras, 12:00 pa? Pwede namang umaga na ito bumisita para hindi lang silang makakita. Sa isip-isip din niya, papaano nalaman ng lolo niya ang eksaktong araw ng pagdating ng mga ito. Masyado kasi yung imposible, lalo na't base sa salaysay nito, nakatira sa mga lugar na hindi napapasok ng tao ang mga kinara. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, wala na itong inilahad maliban sa siya ay maniwala. Nakakapangduda man kung iisipin, pinili niyang sumunod sa mga sinabi ng lolo niya. Makalipas pa ang ilang oras, tumungtong na nga ang kalaliman ng gabi. Bawat isa sa kanilang mga kamag-anak, maaga pang nagpahinga dahil sa dami ng ginawa nila noong umaga. Habang tulog na tulog ang mga ito, alerto namang nagmamasid sa labas ng bahay itong si Mattias. Wala kasi silang orasan noon, pinuno. Kaya ang pinagbabasehan niya ng oras ay ang liwanag ng buwan. Kapag hindi na nito napapasok ang mga butas sa dingding, ibig sabihin nun, nasa kalagitnaan na ito ng gabi. Pagod na pagod man dahil sa maghapong trabaho, hindi niya hinayaang pangibabawan siya ng antok. Para malabanan ito, naging madalas ang pagtungo ni Mattias sa kusina para uminom ng mainit na tubig. Gustong-gusto man niya itong haluan ng kape. Alam niyang hindi ito pwede, lalo pat maaari nitong magising ang ama niyang mahimbing nang natutulog sa may bandang sala. Sa pagpatak naman ng oras na hinihintay niya,
nagpasya na siyang lumabas. Bawat hakbang may pag-iingat, gawa ng yung sahig ng kanilang bahay, medyo may karupukan na. Magkamali ka lang ng tapak, lalangit-ngit na ito. Kalaunan, nang makalabas na siya ng bahay, nagmamadali naman siyang naglakad patungo sa lugar kung saan sila nag-usap ng lolo niya. Pagdating niya roon, sakto naman ang pagsilay niya sa matanda na nakaupo malapit sa tabi ng puno. Dahil dito, nagmamadali naman siya roong naglakad habang pinagmamasdan ng bawat lugar na malapit sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman siyang nagtanong ukol sa kung nasaan ang mga kinara. Base kasi sa mga nakikita niya, wala naman siyang napapansing kakaiba. Hindi lang yon, napakatahimik din ng paligid na animoy isa lang itong ordinaryong gabi para sa kanila. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman siya nitong inabisuhan na maghintay. Dagdag pa nito na, paparating na ang kanilang mga bisita, kaya kailangan niyang maging matyaga. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. May mga pagdududa man, pinili niyang maging mahinahon sa lahat ng oras. Makalipas pa ang ilang minutong katahimikan sa paligid, laking gulat na lamang niya nang biglang may namuong liwanag sa pinakagitnang bahagi ng kanilang bakuran. Nakakabulag ang liwanag na nagmumula rito, kaya wala siyang nagawa kundi ang mapapikit habang pilit na tinatakpan ng kanyang kamay ang dalawa niyang mata. Di nagtagal, pagbalik naman ng kadiliman sa buong lugar, tumambad sa kanya ang dalawang binatang lalaki na hindi nalalayo sa edad niya. Pangkaraniwan man kung titingnan, hindi niya maipagkakaila ang mga nagtatagong pakpak sa likod nito. May mga suot din itong kakaibang agimat na kahit sa pangkaraniwan niyang mata, nakikita niya ang kakaibang enerhiya. Matapos namang magpakita ng dalawang nilalang, agad naman itong ginabayan ng lolo niya patungo sa kubong matagal na nilang hindi nagagamit. Pagpasok naman nila sa loob nito, nagsindi sila roon ng dalawang gasera bago simula ng kanilang pag-uusap. Habang nagsasalita naman ng mga ito, nananatiling tahimik si Matiyas, pilit na nakikinig sa bawat salitang binibitawan ng dalawa. Hindi nagtagal, dito na niya unti-unting naunawaan ang mga bagay na nais nitong ipaabot sa kanya. Maya-maya pa, nang marinig naman nila ang lahat, dito na inilahad ng mga ito ang kagustuhan nilang manatili sa kubong yon sa loob ng ilang araw. Dagdag pa nito na, kinakailangan nila itong gawin upang masigurong ligtas ang baryo kung saan nakatira ang kanilang pamilya. Dahil sa sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumunod. Kinaumagahan, kasama ang kinara, nag-ikot sila sa baryo. Si Matiyas noon, kampanteng-kampante pa, gawa ng sa isip-isip niya, hanggat kasama nila ito walang mangyayaring masama. Malalim din ang kanyang pananampalataya sa mga ito, base na rin sa kakayahan nitong manggamot. Ngunit ang hindi niya alam, na kapag bumababa sa lupa ang mga kinara, nagtatawag ito ng mga kalaban. Kalabang nagmula sa iba't ibang lahi na siyang hindi nila inaasahan. Ilang araw ang lumipas, bigo pa rin nilang mahanap ang mga taong nabanggit ng mga kinara sa kanila. Bagaman lagpas na ito sa araw ng kanilang napagkasunduan, sadyang hindi pa rin nila magawang mapaalis ang mga ito. Aminado rin kasi silang maglolo, pabor ang pananatili ng kinara sa kanilang lugar. Ngunit pagpatak ng Biyernes ng sumunod na linggo, dito na nagsimulang magbago ang simoy ng paligid. Hindi nila mawari pero tuwing hapon nakakapansin sila ng mga taong umaaligid. Yung iba sa mga ito, kung hindi may dalang kalabaw, may mga daladalang gulay na animoy nang galing pa sa sakahan. Wala namang nakakapagtaka sa mga taong yon, lalo pat daanan naman talaga ang kalsada sa harap ng bahay nila. Ang problema, palagi itong nakatitig sa kanilang tahanan na parabang meron itong pinag-aaralan. Tuwing kinakausap naman ito ng matanda,
agad itong umaalis ng walang kahit na anong sinasabi. Dahil sa ganoong pangyayari, dito na nagsimulang magtanong si Matias sa mga kasama nilang Kinara. Nang marinig naman ng dalawang binata ang mga napansin nila, agad naman itong nagsalita ukol dito. Ayon sa nilalang, may kalaban ng mga taong nakikita nila. Nasa hanay ito ng puwersa ng kaliwa at kung hindi sila nagkakamali, binubuo ito ng iba't ibang lahi. Pinamumunuan din yon ng mga aswang kasama ng mga mangkukulam at mambabarang. Babala pa ng binatilyo na labis na mapanganib ang ganoong grupo buhat sa pinagsama-sama nitong abilidad. Kung hindi sila mag-iingat, may posibilidad na ikamatay nila ang pag-atake ng mga ito. Nabanggit din ng mga Kinara na sumang-ayon na ang lolo niya na manatili sila sa lugar sa kabila ng mga ganoong uri ng banta. Nangako rin yung magbibigay ng tulong hanggat nanunuluyan sila sa bahay na yon. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, naglakas loob na siyang magtanong. Mawalang galang na, pero maliban sa mga pasyenteng hinihintay ninyo, ano pa ba ang binabalak nyo? Gusto ko lang malaman, lalo na tumutulong naman ako sa inyo. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nagkatitigan ng dalawa. Bagaman hindi yun umiimik, nasisiguro niyang meron na itong naisip. Narinig mo na ba ang tungkol sa mga manaul, Matias? Isang sagradong ibon na sinasamba ng maraming antingero. Siya ang hinihintay namin dito sapagkat siya ang nagdadala ng susi patungo sa aming tirahan. Hanggat wala ang manaul, wala kaming pagpipilian kundi ang manatili sa inyong lugar. Huwag kang mag-alala, Matias. Hindi namin hahayaang manganib ang buhay ninyo hanggat nandito kami. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, nakaramdam naman siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Sa halip na magtanong pa sa mga Kinara, pinili na lamang niyang makinig sa pagpapatuloy ng pag-uusap. Kalahating oras pa ang dumaan. Nang masagutan na nito ang lahat, nagpasya na itong lumabas ng kubo kasama silang dalawa. Sa kasagsagan kasi ng pagsasalita ng mga Kinara, nararamdaman nito ang grupo ng mga aswang na naglalakad papalapit sa lugar kung saan sila naroroon. Dahil dito, agad naman silang inabisuhan ng dalawang binatilyo na manatili sa loob. Nang marinig naman yun nila Matias, agad naman silang sumang-ayon habang naghahanap ng butas na maaari nilang madungawan. Bukod kasi sa iyo ng unang pagkakataon na makikita nilang lumaban ang mga nilalang, medyo naiintriga rin sila sa tanga nitong kakayahan. Paglabas naman ng dalawa, sakto naman ang pagdating ng mga aswang at mga bruha. Grupo-grupo ang mga ito, kung saan sa likuran nitong bahagi, may mga napansin silang taong may daladalang mga sulo. Yung iba, panay na ang pagpapalipad ng mga insekto sa himpapawid, dahilan para pansamantalang mabalot ng peste ang kabuuan ng kanilang lugar. Matapos naman nila itong masilayan, inakala ni Matias na hindi yun kakayanin ng dalawa nilang kaibigan. Sa dami at lakas kasi ng mga nilalang, hindi malabong matalo sila nito pagdating sa bilang. Ngunit nang makita naman ng mga Kinara ang hakbang ng mga nilalang sa panig ng kaliwa, agad naman itong kumuha ng isang antigong garapon na may lamang kulay asul na likido. Pag inom nila nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang biglaang pagbabago ng katawan ng dalawa. Ang kanilang mga pakpak na gawa sa balat, bigla na lamang nagkaroon ng balahibong maihahalin tulad mo sa uwak. Ganon din ang nangyari sa ibaba nilang katawan hanggang sumapansin na niya na naging parang sa manok na ang mga paa nito. Matapos naman itong maisa katuparan ng dalawa, naglikha ito ng kakaibang huni bago ito lumipad sa ere. Sa isang iglap, pansamantala itong naglaho sa kanyang paningin hanggang sa makita niya itong bumulusok kasabay ng walang habas nitong pag-unday ng taga gamit ang isang panggapas na nakausli sa braso nito. Nang masipat naman yon ng mga aswang, agad naman nila itong pinagtulungan, ngunit nanatiling hindi sapat ang kanilang puwersa para masira ang pananggalang ng Kinara
nagawa sa balahibong 100 beses na mas matigas kumpara sa bakal. Sa pagpapatuloy naman ng mga pangyayari, halos akalain niyang hindi totoo ang mga bagay na kanyang nakikita. Sa estado kasi ng paglalaban ng dalawang panig, nasisiguro niyang hindi ito normal sa mundo ng mga tao. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat ng Kinara na nangangalahati na ang bilang ng kalaban nila, agad naman itong nagtawag ng mga espiritual na sandata na siya namang pumatay sa mga mambabarang na nakatayo, ilang metro ang layo sa digmaan. Pagsilay naman ng mga natitirang nilalang sa ginawa ng dalawa, dito na nagdesisyon ng mga itong umatras na. Imbis di na tulungan ng mga kasama nilang nagtamo ng matinding pinsala, mas inuna ng mga natira na iligtas ang kanilang mga sarili. Paglayo naman ng mga ito, agad namang nilapitan ng 2 binatilyo ang mga aswang na kasalukuyan ng nagpapalit anyo. Kagaya ng inaasahan, abot langit ang naging pagmamakaawa ng mga ito sa kanilang kasama, ngunit sa kasamaang palad, hindi yun napagbigyan. Sa halip na palayain para mabigyan ng ikalawang pagkakataon, sama-sama nila itong itinambak sa gilid ng daan para sunugin ang buhay. Matapos naman itong gawin ng 2 binata, agad naman itong naglakad pabalik ng kubo. Habang tinatahak nito ang daan, unti-unti namang nalalagas ang kanilang mga balahibo hanggang sa nakabalik na sila sa normal nilang wangis. Pagbukas naman ng mga ito ng pinto, nadatnan nila si Matsyas at ang lolo nito na tulalang nakaupo sa isang sulok. Hindi rin ito makatingin sa dalawa, na animoy na sindak sila sa ipinakita nitong kakayahan. Nang mapansin naman ito ng panganay sa mga Kinara, napangiti lang naman yon habang nagwiwika ng, "Bakit parang kinakabahan kayo dyan? Ano ba kayo? Nakakalimutan nyo na ba? Mga kasama nyo kami. Yung ginawa namin kanina, bagay lang yun sa mga demonyong yun. Wala silang awa sa mga tao. At maging kami, hindi rin nila sinasanto." Nang marinig naman nila Matsyas ang sinabi nito, doon na sila unti-unting napahinga ng malalim. Hindi nagtagal, pagbaba naman ng tensyon na kanilang nararamdaman, minabuti na nilang magpahinga. Di naman sila pinigilan ng dalawa, lalo pat magbabandang 2:00 na noon ng madaling araw. Kinabukasan, pagputok naman ng sinag ng araw, direkta silang tumungo sa palayan kung saan may magaganap na gapasan. Upang mapadali ang kanilang trabaho, tumulong na rin sa kanila ang dalawa. Ikinatuwa naman yun nila Matsyas, lalo pat sa araw na yon, aminado silang malaki-laki ang kanilang kinita. Hindi rin sila gaanong napagod sa trabaho dahil halos kalahati ng kanilang ginapas, yung dalawa ang nagtrabaho. Dahil sa tulong ng mga ito, labis naman itong ipinagpasalamat ng kanyang mga magulang. Habang tuwang-tuwa naman sila noong mga sandali, hindi niya maipagkakailang animoy alalahanin sa mukha ng mga Kinara. Pagtungtong naman ng sumunod na gabi, ganun pa rin ang nangyari. Ngunit sa pagkakataong ito, tila bang dumoble ang kanilang kalaban. Dagdag pa niya na may mga kasama na rin itong mga itim na engkanto na pawang binubuo ng mga kapre, tikbalang at tuod. Sa sobrang dami ng mga ito, ilang segundo lang ang kinakailangan ng hukbo para mapaligiran ang kanilang lugar. Subalit sa kabila ng ganoong sitwasyon, nanatili pa rin kampante ang mga Kinara. Kagaya ng ginawa nila noong nagdaang labanan, muli nilang pinagsama ang espiritual at pisikal na kombate. Akala ni Matsyas, madadaig na ang mga ito ng lehiyon ng mga nilalang, pero nang sumiklab na ang digmaan, dito niya napansin ang pangingibabaw ng mga nilalang. Makalipas pa ang kalahating oras, malaking porsyento na sa bilang ng mga aswang at engkanto ang napaslang ng mga ito. Upang masiguro ring sila ang magwawagi, gumamit na rin yon ng mga nilalang na tinatawag nilang mga manika. Isa itong uri ng engkanto ng kanan na walang eksaktong wangis. Para lang itong San Telmo kung titingnan. Ngunit sa pamamagitan ng karunungan ng mga Kinara,
nabibigyan sila nito ng pansamantalang katawan. Isang katawan na binubuo ng mga elemento na dumaragdag sa kanilang mga kapangyarihan. Pag-ahon ng dalawang manikang tinawag ng mga ito, nagkaroon ito ng wangis na may hahalin tulad mo sa kalabaw na may ilang metrong habang sungay. Pagsugod ng mga ito, agad nitong tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng mga mangkukulam at bruha na kasalukuyang nagbibigay karagdagang kapangyarihan sa mga gabunang kalaban nila. Hindi nagtagal, pagkalipol naman ng manika sa mga ito, dito na nagsimulang humina ang opensa ng mga dumayo. Dala ng pagkatalo ng mga nilalang na pumupuno sa kanilang mga lakas, wala na rin yung nagawa kundi ang mapaslang sa kamay ng mga kinara. At kagaya ng inaasahan, muli na namang umatras ang mga natirang nilalang. Inabot din ng humigit 5 oras ang paglalaban bago nagdesisyon ng mga itong tanggapin ang kanilang pagkatalo. Sa loob ng 1 buwan, ganon at ganon ang mga nangyari. Akala ni Matias habang buhay silang mapoprotektahan ng mga kinara, ngunit sa kasamaang palad habang tumatagal, unti-unti rin nilang nararamdaman ang panghihina ng dalawa. Kalaunan, nagdesisyon ng mga ito na turuan sila ng lihim na karunungan upang magkaroon sila ng lakas para tumulong. Nang marinig naman ito ng kanyang lolo, sa kasamaang palad tumanggi ito. Hindi naman yan pinilit ng kanilang mga kaibigan, kaya nung siya na ang tinanong ng dalawa, matapang niyang inilahad ang kagustuhan niyang lumaban. Sigurado ko ba sa iyong binabalak, Matias? Kapag naturuan ka na namin ng aral, wala nang paraan pa para ikay umatras. Pag-isipan mo ng mabuti, sapagkat timbang buhay ang gagawin nating ito. Ngunit kapag nagtagumpay naman tayo, may iwan ka namin ditong nagtatangan ng sinaunang karunungan. Malalagpasan mo ang lahat at sa iyong pagtanda, kikilalanin ka ritong kapisanan ng lihim na aral. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mas lalo pa siyang naghangad na matuto. Hindi nagtagal, dala ng kanyang desperasyon at pagnanais, wala na ring nagawa ang mga kinara kundi ang turuan siya. Tuwing umaga lang nila yung ginawa dahil kapag gabi, walang patid itong nakikipaglaban sa mga nilalang. Sa loob ng 1 taon, ganong sakripisyo ang kanilang pinagdaanan hanggang sa nahubog na nga siya ng mga ito. Matapos naman niyang malaman ng lahat, dito na siya nagsimulang tumulong. Nakakaramdaman ng matinding kaba, pinili niyang isang tabi ang lahat ng emosyon niya. Ang tanging pinanghawakan na lang din niya noong mga oras na yon ay ang kasabihang tanging ang Diyos lamang ang magtatakda ng kanyang kamatayan. Dahil dito, nakaya ni Matias na lumaban sa mga nilalang na pawang hindi mga ordinaryo. Upang manatili naman siyang ligtas at hindi basta-bastang mapapahamak, palaging nasa tabi niya ang isa sa kanyang mga maestro. Ayon pa kay Matias, sinuwerte lamang siya noong mga sandaling yon dahil hindi agarang dumating ang manaul. Inabot pa ito ng 2 buwan matapos ang 1 taon niyang pagsasanay. Pagtungtong naman ang araw na pinakahinihintay ng mga kinara, sa kasagsagan ng pakikipaglaban nila, bumaba mula sa langit ang isang katangi-tanging ibon. Paglapag naman ito sa lupa, lahat ng mga aswang na nasa malapit, naagnas hanggang sa tuluyan na itong naabo. Pansamantala ring binalot ng katahimikan ng buong paligid, kasabay ng pagbalot ng huni ng manaul sa lahat ng direksyon. Nang masipat naman ito ng 2 kinara, dali-dali naman nila itong nilapitan. Sa wakas, nakabalik ka na! Pagsambit naman ito ng mga kataga, agad naman itong ibinigay sa kanya ang ibon, kalakip ng mga paalala at babala. Ayon sa dalawa, itutuloy nilang pakikipaglaban habang siya naman babantayan ng manaul. Dagdag pa nito na, hindi ito dapat na mapunta sa kamay ng mga kalaban nila dahil magdudulot ito ng matinding kaguluhan sa mundo kung saan sila nakatira. Mariin din itong inilahad, yon ang pakay ng mga aswang, kung bakit gabi-gabi itong pumupunta.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagmamadali naman siyang pumasok ng bahay. Kahit alam niyang mahimbing na nagpapahinga sa loob nito ang kanyang mga kapatid at magulang, hindi na niya ito inisip pa. Wala na rin siyang pakialam kung mabulgar na nito ang kanilang sikreto. Ang mahalaga, mailigtas niya ang ibon. Dahil sa ganoong rason, mabilis niyang tinahak ang hagdan patungo sa ilalim na parte ng bahay nila. Nang marating niya ang inukang lupa na gagawin sana nilang tangke, tahimik siya roong nagtago, bitbit ang sundang nabigay ng kanyang lolo. Habang nagtatago naman sa lugar, hindi niya maiwasang marinig ang mga aswang na naghahanap sa kanya mula sa itaas. May mga napapansin na rin siyang naguhukay, hanggang sa may nakita na nga siyang nagbubungkal ng lupa sa harapan niya. Alam ni Matiyas na kalaban ang nasa kabilang bahagi nito, kaya pag-usli ng nangingitim nitong mga kuko, dali-dali naman niya itong binato ng tigalpo. Nagpakawala rin siya ng mga espiritual na langgam para paslangin ang nilalang na nakatuntun sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa kanyang ginawa, walang patid naman itong nagsisisigaw habang pilit na lumalabas sa ukang pinasukan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy ang pakikipagbuno ng dalawang kinara hanggang sa unti-unti na nga nitong nabawasan ng malaking bilang ang kanilang mga kalaban. Pagsapit naman ng 4:00 ng madaling araw, hindi na nila pinatakas pa ang mga nilalang na nakasilay sa ibon ng Manaul. Nasisiguro kasi ng mga kinara na magsusumbong ang mga ito, kung kaya't alang-alang sa kaligtasan ng pamilya nila Matiyas, hindi nila ito hinayaan. Mabuti na lang, may natitira pa silang lakas para habulin ang mga aswang na naunang tumakas. Nang madakip nila ang grupo, agad naman nila itong ibinalik sa bahay ni Matiyas para pugutan ang ulo. Pagkatapos nito, hinanap na nila ang pinagtataguan niya para ipaalamang tungkol sa pagkapanalo nila. Maya-maya pa, nang matuntun siya nito sa ilalim ng bahay, dali-dali naman siya nitong tinulungan na makalabas. Mabuti na lang, Matiyas. Matalas ang iyong pag-iisip. Hindi ko sukat akalaing may isip mo pa ang lugar na ito sa kasagsagan ng kaguluhan kanina. Maraming salamat sa iyo. Alam mo, kahit hindi na tayo magkikita-kita, hindi ka namin makakalimutan. Sa lahat ng tao naging kaibigan namin, ikaw ang may walang kapantay na tapang. Matapos naman itong mailahad ng panganay na kinara, agad naman itong kinuha ang Manaul. Paglabas nila ng bahay, bumungad naman sa kanya ang 3 pasyenteng sinundo ng mga ito. Pagkaraan pa ng ilang segundo, sa tulong ng ibon, muling nagkaroon ng liwanag sa lupa kung saan yon nakatayo. Sa isang kisap mata, agad naman itong hinila ng liwanag patungo sa kalangitan. Ang tanging naiwan lang din sa lugar kung saan yon nakatayo ay ang simbolo ng 2 pakpak na tumutukoy sa lahi ng mga kinara. Sa pagkawala naman ng mga ito, hindi nila mapigilang maging emosyonal. Kahit ang kanyang lolo, pahikbing umiiyak sa tabi ng bahay habang sinasariwa ang kanilang mga alaala na kasama ang dalawa. Lumipas pa ang mga araw at buwan. Pakiramdam nilang dalawa, napakalungkot na ng mga buhay nila. Gustuhin man nilang maging masaya, pilit silang binabalot ng lungkot sa sandaling naaalala nila ang tungkol sa magkapatid na kinara. Ayon pa kay Matiyas, inabot ng 2 buwan bago maghilom ang kanilang sugat at pangungulila. Nang medyo makalimutan na nila ang mga ito, dito na siya nagdesisyong magpakilala sa mga antingero. Lahat ng subukan sa kanilang lugar sinalihan niya, at magmula noon, wala nang nakatalo sa kanya. Nagkaroon din siya ng maraming kaaway, ngunit nang maipamalas na niya ang kanyang lakas, naging matatapat niya itong kaibigan. Nang makilala na rin siya ng karamihan, isa na siya sa mga manggagamot na takbuhan ng mga taga-baryo. Masaya naman yung tinutulungan ni Matiyas, alinsunod sa kanyang sinumpaang tungkulin sa harapan ng 2 niyang maestro. Dagdag pa niya na, sa kabuuan ng kanyang buhay, hindi niya maiwasang makatagpo ng mga taong traidor.
Gayunpaman, sa halip na kagalitan ng mga ito, pinipili na lamang niya itong patawarin. Iniiwasan din niyang magtanim ng galit, lalo pat alam niya kung ano ang kanyang misyon sa mundo. Lahat ng mga albularyong masyadong mataas ang tingin sa kanilang mga sarili, binababa niya ito gamit ang kanyang sinaunang karunungan. At ang ganoong pag-uugali ni Matias ang naging daan upang marami ang magmahal sa kanya. Kalaunan, nang medyo manawa na siya sa ganoong buhay, pinili niyang umakyat na ng bundok para doon tumira. Hindi nagtagal, marami na rin na nagsasabi na isa ng ermitanyo itong si Matias. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin, lalo pat masaya na siya sa buhay na meron siya. Magpahanggang ngayong pangkasalukuyang panahon, nananatili pa ring mahiwaga ang bundok na minsang pinaghintayan nila ng Manaul, ang ibong sinasamba ng mga antingero. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to.